doon, nasa kanan, no? Ha? Friend ng tita mo? Friend ng tita mo. Siya ba yung magbibigay? Hindi, friend lang ng tita niya, hindi mo masyado alam. Wala siyang relasyon. Tsaka hindi mo social siguro. O LV ang bago. Kamukha ng nanay, pumatay na lalaki. Si Iver. Parang gano'n dito. Pero maganda yung nanay niya. Gano'n ang aura. Pumatay lang sila. Yun lang. Talaga, gusto mo ba patayin ka rin natin? Ilan taon na kayo ng boyfriend mo? 1 year and 3 months. 1 year and 3 months. Bata ka pa ba? Ilan taon ka na ba? 7 Oo, bata pa. Bata pa. Nakaka lumande. Super halo. Sige, kumawin ka na ha, kasi hindi ka nag-request sa tita mo. O, Colin, palakpakan tayo lahat. Lahat po, pumalakpak.